O, subuang kayo. Nga nga. Nga nga. Kadakkel nyo tinga nga yung kabsat. Madiyo. Oy, good ate kabsat yun. Kadakkel nagpay tinga nga. Mas kay kapeti kwa. Tikat nga inkiwar no kasi nga nalamiis no kasi nga tutod. May get excited man nga. Agkape dahil kabsat yun. Kabsat. Kaya kung may makikape. May kayon. Sinda dito nagpintas na kasi laba-laba. Oh, nasap ngat. Kurang gamit isilaw dito kusina. I-steam tayo dito eh. Oh, see? Agburarag man dahi kapsat juti. Di katan. Check tayo no mayaten. Wow! Kita nyo man na eh. Perfect. Tipan nakaluto na na eh. Haan nga kwa. Ay! Oh! Naputot! Ayan. Ilutot tayo ito asukar. Coconut sugar. Dahil ito kabsat. Tapos igata. Wow! Babalinin. Tani. Agmanmantikan. Kawin tayo. Dahil di katon. Wow! Nagbangutan eh, dahil asukar pa yung dati gatana kat ni. Nagbangot yung angot kasi kayo. Kiwar, mekos. Malingasaw. Eh, ure lagling-lag at rupa kunta, nagputot iti ko sinakakapsa. Tapos nasapngot ay di silaw na ni. Mga balinlat ka, basta pa. Makaluto na in kiwar. Makita yung matladat ko pang may nasungat niya. Hindi. Malutbutong na kabsat. Kita niya, ulay na nagbintas tayo. Mekos tayo pa'y tampay unay nga pa. Naikiwar. Nagbanglo. Hanga makururi tayo di kabsat yun. Ramanan tayo man. Nag-angot gamin natin katana. Wow! Gumas! Unang unang samit. Madino, nasamit unang kakabsat ko. Mas may tingas to eh. Mas! Diba? Nagmeti kulay na. Coconut sugar naman din kabel ko yung nga medyo kasanangisit ng nagmayat kakabsat ko. O diba? O, see? Ito matitiladot na. O diba? Sanak lang. Bakit niya? Ay, grabe. Nagladat ka naman. Oh. Diba, shares ko. Ipakain ko man nga sa anak lang. Bakit mabalilat ka ay na. Kuraan niya titawag yung kanya. Tiniladat na. Oh, diba? Kaya po. Nagbang na si kayo. Diba? Mas napudpud numat. Nakatotohanan. Ang anak sa tayo taladat tayo kakabsat. Biko. Wow. Oh my kanya kabsat. Agkapitay niya kabsat ko. Nga nagurat. Naluto dahil tidikot kon. Biko sa Tagalog. O, subuang kayo. Nga nga. Nga nga. Kadakkel nyo tinga nga yung kabsat. Madiyo. Oy, good ate kabsat yun. Kadakkel nagpay tinga nga. Marami dito yours truly yun. Hindi masarami daw sa ka. Diba? Nga. Ketchup gangan. For the second time. Madiyo nga talaga. Ako na. Angot na nakakabal kung nagbanglo. Napilanok-lanok na. Mayo. Masang kablak. Grabe.
Pagparayag ko niya kapsa niya. Siyempre nagwambanogak. Kung ko nga tinakaw. Linutok kakabsat ko. Nya, sige kapsat. Ang muyumot lang te. Agaramit ti piko. Diba in kiwartilo kano na tayo? Tama ba? Tama nak ba? Sa balon sa yung kiwartong piko niya. Tamo ko. Palon sa? Doming-doming mo mabalon namin. Basta mabalon na makan ko na imas. Kung asitog kayo lang kumain ka, may kayo ta nagadupet din eh. Ngayon, nga may bus na di kapsat nyo. Kung aglok magta, basta gluto dahil ti kapsat nyo ka, siyak mo lamang ibuson. Nababay na kapsat. Good night. See you tomorrow. Nagkakaruba tayo lang yan. See you tomorrow niya. Saan mo na tagkakaruba tayo na? Noon nagkakabalay. Kaya di cellphone ko kakaidak lang. Di ba? Pagigam ko yung cellphone ko, mabasak na nagnagan nun. Sige ka din. Good night yung kabsat ko. Love you all.